Yo, what's up mga ka-chicks? Good morning. So ngayong araw sa video na to, panibago na naman ang kaalaman ang ituturo ko sa inyo. Gusto nyong magpalit ng pangalan sa inyong YouTube channel pero hindi nyo alam kung paano ito gawin. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano magpalit ng pangalan sa inyong mga YouTube channel. Pero bago tayo mag-umpisa mga ka-chicks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan at i-click mo na rin yung notification bell at piliin mo yung all para updated ka sa mga bago kong video. So ngayon mga ka-chicks, mag-uumpisa na tayo. So ang first na gagawin natin, punta tayo sa ating Google browser, sa ating Chrome. So ito yung ating Chrome, yan. Click natin yung Chrome. Back tayo. Search natin dito yung www.youtube. Ayan, automatic na siya. So, i-click nyo na lang yung go. Ayan. Tapos, i-click natin yung profile natin. Profile. Dito sa pero make sure mga ka-chicks na naka-desktop site kayo. Pag naka-desktop site, pindutin nyo lang tong tatlong dot sa taas. Ayan, tapos i-click nyo yung desktop site. Ayan. So, palakihin lang natin. Tapos dito sa taas, makikita nyo yung profile nyo dyan. Click nyo yung profile nyo. Tapos, click nyo yung YouTube Studio. Ayan. Tapos, dito sa left side, sa baba, pinakababa, makikita nyo dito yung settings. Yung sign na settings, ito. Click natin yan. Tapos i-click nyo yung your channel. Ayan. Tapos dito nakalagay Chicks 4 TV ang pangalan na aking YouTube channel. So itong YouTube channel ko na to na ginamit ito yung isa kong account na hindi talaga to yung ginagamit ko. So, for example lang to mga chicks, no. So, makikita nyo dyan, to edit channel name, visit your Google account. So, click natin yung Google account. Yan, yung kulay blue. Click natin yan. So, yan na. Pangalan natin, Chicks TV 4. So, edit natin. So, lagyan natin ng lagay natin dito vlogs. For example lang, no? So, bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay na pangalan. Tapos dito sa baba, may nakalagay na save. Click lang natin yung save. So, ayan mga ka-chicks, napakadali lang, no? Tapos na yung ating pagpalit ng pangalan. So ngayon balik tayo sa ating YouTube. Tapos refresh natin. Yan, tapos click natin yung profile natin sa taas. So yan, nakikita nyo sa taas. Ito Chicks 4 Vlogs na yung aking pangalan. So ganun na kadali mga ka-chicks, no? So ayan na siya, ha. Chicks 4 Vlogs. So sana nasundan nyo ang aking video tutorial mga ka-chicks. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please pakishare naman. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo at i-click yung notification bell. At piliin nyo na rin yung all para updated kayo lagi sa mga bago kong upload. Maraming salamat sa mga nanood, sa mga solid na sumuporta. Thank you so much. Bye-bye!